Hello, hello, hello! Ayan, magandang araw po sa lahat ng ating mga momshies, popshies at anakshis out there. Ito po si Momshi G at ngayong umaga, meron akong isang momshi na talaga naman pong kakaiba din pagdating sa pagiging nanay sa kanyang mga anak. And this morning po ay kasama ko ang momshi ni Momshi Ethel, si Momshi Emmy! Ayan, hi Momshi Emmy, magandang araw po. Ayan, kaunting lang po, tawag dito, kwento regarding sa pagiging momshi mo kina Ate Ethel. Ano po ba kayong klaseng momshi? Stricta po ba kayo? Kayo po ba ay yung tipong namamalo, mahigpit sa kanila, ganyan? Yung maliit pa sila. Apo. Ako yung stricta rin na konti. Tapos, ko sila, tinuturuan ng mga gawaing bahay. Hanggat maaari. Para Kasi talagang, yung bawat oras nila sa buong maghapon, nakasulat yan kung anong oras yung alas 6, sino ang gagawa ng ganun. may na mga nakatoka, may mga assignment. Oo, ganun. Okay, Lahat lahat po. Ilan po sila, Mami, ang inyong anak? Ang mga anak siya? Yung 5. 5. Yeah. Sino po ang panganay po ba sa Ate Ed? Panganay. Ayan. Okay, bilang momshi po, 'di ba? Syempre, hindi naman lingid din sa kaalaman ng ilan, no. Nang yung mga anak siya ay very talented when it comes to singing, sa pagkakakanta, sa pag-entertain, even Bobita. Ayan. Kayo po, paano niyo po nasuportahan yung mga kanya-kanya nilang mga craft, yung mga hilig nilang gawin? Ayun. Kasi yung dati... Kayo po ba yung tipong stage mom, ganyan? Dati kasi, gusto kong mag-artista rin o maging singer. Kaso yung mother ko parang walang, Support. O support. parang ayaw niya. Tapos nung nagkaanak ako, doon ko ibinigay yung pangarap ko. Pinuportahan ko talaga, kami, voice lesson, kung saan na magagandang tutor, ganyan. May naalala po kayo yung kauna-unahang sinalihan ni Ate Ethel na talagang nandun kayo, na tinutukan nyo, pinaghandaan nyo ng bongga? Ayun, oo, meron. Maliit pa siya, mga grade 1. Pinanta niya yung My Way doon sa may kural. Ay, Doon sa kural. Doon. antara. May Don Bosco. Sa Tondo. Inaakit ko talaga siya. Sabi niya, ayaw niya, nahiya siya. Sabi ko, hindi. Tinuro ko siya. Sabi ko, akit, basta, akit. Tapos doon kumanta na siya. Kasi may nagtuturo sa kanya noon na pagkanta-kanta. Tapos maliit pa siya. Yun, nung kumanta siya, malis na kami kasi lang naman yun singing contest. Mga lalaki yung mga kalaban niya. Ang nangyari, kinabukasan, sabi niya, hindi kayo bumalik, may special award yung anak mo. Ang taray! May mo pa special award. So, ibig sabihin pala, bata pa lang si Ate Ethel, talagang na siya sa mga contest, sa mga barangay contest. Yung fairness, hindi mo rin naman talaga questionin yung boses ni Ate Ethel kasi kami po talaga nasubaybayan din namin yung mga sangkabaklaan ang mga performances ni Ate Ethel sa mga television. Ayan. In fairness ha, Ate Ethel, ang dami mo pala mga parakit na ganyan, bata pa lang ha. Ayan, at ngayon po, bilang momshi na din si Momshi Ethel, ano po yung may isasuggest mo o yung pwede mong maipaman ng pamamaraan kung paano mo din sila pinalaki? Ayun, dapat disiplinahin niya rin yung anak niya. Yung gawin niyang marunong sa bahay. Sa Ethel, kahit na ganyan na wala talaga yung labandera, siya talaga naglalaba. Sabi ko nga, ang dami mo ng pera, ikaw lang naglalaba, magpalaba ka naman. Hindi, kapag kasi ang tao nasanay na gawin yung mga sarili na gawain sa bahay, talagang minsan mahirap mong bitawan yun kasi yun yung nakasanayan mo na, lalo na yun yung kinalakihan niya. Ayan, hindi masama na ituro yan sa mga bata, hindi dahil baka busy sa pag-aaral. Para nang sa ganun lumaki sila na, di ba? May alam sila. Yung maliit pa sila, 5 yan sila. Bibili ako ng isang bareta, tapos isa sila ng sabon. Tapos ako, sige, laban niyo yung mga damit niyo. Tapos babanlaw sila. Tapos nakita ko marumi pa. Sige, balik kayo, maghapo kayo maglalaba ng damit niya pag hindi nyo nalinis yan.
O, mga 10 pa lang. Taray. 10, 8, ganyan, mga 9, ganyan. Ganyan lang yung edad nila. Tara. Hindi kasi kahit kami, laking lola po kasi ako. Talagang kami, tinuturoan na kami ng, ng paglalaba. Yung ate ko nagluluto, may mga nag-iigib yung mga pinsan naming lalaki. So, ano yun ha, maganda yun kasi para na sa ganong kalakihan nila yung mga ganong aso na hindi iaasa sa katulong or iaasa sa kung sino man yung mga nasa paligid nila. Kaya Ayan. nga nung maliliit pa sila, kahit doon sa barko ng papa nila, nagtataka yung mga doon, mga staff. Uy, ano ba yung anak mo? Walis ng walis. Punas ng punas dito sa barko. Ay, kasi sa bahay ganun. Kasi ayoko nang magkaroon ng space na yung time nila na maglalakwat sila. Maglalaro. Meron silang oras na paglalaro. May time sila nakalista yon doon. Tsaka oras ng pagkanta, yung nagpa-practice kami. Yun. Sa bawat time talaga magiging mahalaga. Merong pinaglalaanan na mahalagang Oo. ginagawa. Dapat ganun kayo. Mm-mm. Yung mga anak nyo, lagyan nyo ng parang schedule, yung parang susulat nyo sa may kartulina. 6 o'clock, kung 5 anak mo, ilagay mo dyan mga number. Kung ano siya, magwawalis ba siya, ganyan. 7, mag-aano siya, kung Kung ano dapat niyang gawin. oo, ganyan, hanggang sa gabi. Correct. Pero bigyan nyo ng space na maglalaro rin sila. Correct. Para mas magawa nila o Para- maging malaya yung pagiging Para bata. hindi sila, yung magkakaroon ng space ng hindi magandang gawain. Oo, yung kasi ngayon 'di ba ma'am, syempre ngayon puro na gadget, 'di ba? So tama na rin 'yan, ma'am. Maganda rin pong mga ano yan ha. In fairness, thank you ma'am sa inyo pong napakagandang suggestion. Ayan, may mga ilan pa tayong mga bagay na nalaman mula kay Ate Ethel. And thank you for that, Ma'am Shi Emmy. Ayan, maraming salamat for sharing. Wala na ba iba? Ayan. Ano po masasabi nyo ngayon sa mga mamshi na, yung mga bagong mamshi pa lang, like Ate Ethel? Ayan. Ano pong message niyo sa kanya po as bagong mamshi? Tel, may anak-anak. Masaya ako dahil kala ko hindi ka na makakaanak. Magkaanak ka pa rin. Thank you, Lord. At binigyan mo pa kami ng baby na Micaela. Alagaan mo lang siya, lalo na yung health niya. Huwag mo pababayaan. Anytime na alam mong may nararamdaman siya, huwag kang mag-atubiling padoktor agad o ano. Yan, gumawa ka ng solusyon. Tapos lagi ka mag-pray kay God para may may guidance. Ayan. At ano naman po ang message nyo kay Micaela? And nung kamakailan lamang po ay Nagtindihan ba yun, nag-celebrate. Micaela? Yeah, mapapanood na ni Micaela to sooner or later. I love you, yun lang. Desi, thank you sa pag-aalaga mo sa anak ko at saka sa apo ko. Sana mag-long lasting kayo at sana maging good boy ka. Amen. Please baby. Thank you so much, mga mamshis. Muli ito po si Mamshi Emmy, ni Mamshi Ethel. Ayan, at ang lola, ano po ba tawag sa inyo ni Miguel? Anong gusto niyo pong itawag sa inyo? Lola, mami, mamang. Ayan, ang mamang niya, Micaela, baby Micaela. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Shi, ha, sa pinaunlakan mo ako ng Ano ba ganitong yung vlog oras. mo? Ma'am Shi G. Panoorin niyo si Ma'am Si CG G. sa YouTube niya, ha? Yes, maraming Mapanood niyo salamat. rin ako. Ay, maraming salamat po. Thank you.